Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po ng katuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pagtandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. Palagi pong isa puso't isipan, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay, at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At bago po ko umpisan po, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. Kahit hindi ko po kayo babanggitin na po, ay maraming salamat po sa inyo. Alam ko lahat po yung mga taong nagkukon po sa akin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ang maisusukli ko po lamang po sa inyo ay sana po umasinso po kayo sa buhay na hindi na po kayo mahihirapan po sa pang-araw-araw. Maraming salamat po. Sana po ay huwag po kayo makalimot pong magdasal sa araw-araw at magkuhan po. Ipagkakalog ko po sa inyo yung panalangin ng at puder ng tatlong persona po. Napakabisa po yan na orasyon ng tatlong persona po. Pangkalatan po yun na pamproteksyon sa gaway, sa barang, kulam, palipad hangin. At maganda po sa swerte sa buhay po yung poder ng tatlong persona po, tatlong pagka-Diyos po. Kung may medalyon po kayong tatlong persona po, napagmaganda po yan, iipon nyo lamang sa medalyon at sa dibdib po ninyo. At hintayin mo lamang bro, ay nag-request sa akin na sa tatlong persona, pakain sa tatlong persona. Makakalog ko po sa inyo yan. Antayin nyo lamang po. At ang ibabagi ko po ngayon po ay yung nag-request po sa akin matagal na po. Bro, nandito na po yung request mo na orasyon sa maguli ng isda. Pasensya ka na kung ngayon lang po na i-upload na kuan po. Pakakalog ko po sa iyo para may magamit ka po sa panghuli ng isda. May dabis po rin po na panghuli ng isda. Kaso mahirap pong gawin po yun. Talagang epektibo talaga yun na panghuli po. Alam nyo po yung kalimbawa kung may nagbigti po na nagbigti na isang tao, yung nagbigti sa lubid. Maganda yun na panghuli ng isda. Ang gawin nyo po kung may nagbigti, kung di po yun, kung pwede pong kunin nyo po na sikreto, kunin nyo po yung kahit kumulang po kayo ng kalahati o malit lamang po na lubid po na pinagbigtian ng namatay. Ito, sikreto ko po na kon po na nagamit na po ito na binagi ko sa kaibigan ko po kasi nangingisda po yung kaibigan ko. Kaya lang po, pambihira lamang po itong makukuha. Ito po ay super anting-anting po sa pangingisda po. Sana po dinggin nyo po itong aking video. Yung alam po nyo yung nagbigti na tao na namatay sa lubid po. Kung di po tinapon po yung lubid, kung may kung kayo na balitaan po kayong ganun,
yung mga nangingisda po dyan, tignan nyo po yung lubid kung saan nila po inilagay. Tapos huwag nyo sabihin po kung kukuha po kayo, huwag nyo na po sabihin parang lihim pong kukuha po kayo kahit maliit lamang po na lubid po. Pagkatapos po yan, pag nangingisda na po kayo, kunin nyo po yung lubid na kinuha nyo po, itali nyo po sa lambat po ninyo. Itali nyo po sa lambat po, kaisang parte ng lambat po yung itatali nyo po. Itali nyo lamang po doon. Tapos, ang susunod po mangyayari po yun, marami po kayong makukuhang isda. Alam nyo po kasi pag yung isda po, pag sa namatay na po, parang maraming isda po, mahuhuli po yan, mga isda. Parang lalapit po yung isda sa lambat po ninyo, na maraming malilipon, makukuha po, kahit lambat po, maraming didikit po sa inyong lambat po. Sana po ay digin nyo po itong aking isinyer po sa inyo. Sikreto lamang po ito. Sana po wag nyo na pong ipagsabi na kung may kwan po kayo. Basta wag nyo ipagsabi kasi sikreto lamang po ito. Sa mga nangingisda po, kung may maunawaan po ninyo, kung naririnig po nyo na kung yung napadaan po sa aking video po na YouTube channel, Iwangan ng Pangasinan po, yun po sikreto po. Napakadabis po yan. Pero isi-share ko rin po yung may nag-comment po sa akin na nangangailangan po ng kwan ko kasi nangingisda po ito, kung paano po magpunang panghuli ng isda. I-share ko po. Narito po yung kung orasyon. Ayan po. Bro, nandito na po yung kwan mo, request mo. Yung request mo. Sana po palaki nyo na po, i-screenshot nyo lamang po. Orasyon ni Jesucristo upang makahuli si San Pedro ng maraming isda. Ang pamamaraan po, kung ikaw ay mangingisda, maaari mo itong gamitin habang papunta ka sa karagatan. Manalangin muna sa inyong altar ng isang ama namin, isang sumasampalataya, at isunod po ang orasyon ito. Ang proseso po ng orasyon po nito na may cross po, ng ganitong cross. Pag umusal po kayo ng halimbawa, wag po kayo mag-sign of the cross. Basta basahin nyo lamang po ito. Halimbawa po ito yung orasyon po. Ornelis Cruz, Pirabit Cruz, Aram Cruz, Pilyo Cruz. Yan po. Usalin nyo po ng 3 beses po. Ornelis Cruz, Pirabit Cruz, Aram Cruz, Pilyo Cruz. Ornelis Cruz, Pirabit Cruz, Aram Cruz, Pilyo Cruz. Ornelis Cruz, Pirabit Cruz, Aram Cruz, Pilyo Cruz. Usalan nyo lamang po ng pabulong ng ang orasyon ng 3 beses po at ipos sa tubig ng dagat. Pagkatapos nyo maipos sa tubig dagat, ipon nyo sa inyong lambat po. Ipon nyo rin po sa lambat po niyo para marami po kayong mahuli ng isda. Sana po ay tiwala po kayo sa sarili at positive kayo pag nagtitiwala sa sarili, may masinting nais. At huwag kayong mang-alinlangan, kundi gawin nyo po na parang baliwala lamang po na isa puso nyo po isipan po paggawa po ng mga orasyon para kumasi po yung inyong babanggitin po mga orasyon. At magpasalamat po kayo sa Diyos ang mga kapangyarihan kasi galing sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat ng orasyon na to. Bago po kayo humingi ng humingi kayong basbas na tulungan po kayo ng Ama, pagkatapos yung mausal po, may salamat po kayo. Hindi lamang po isang bis lamang po, kung halimbawa po sa una po hindi nyo po napapadala po, kahit ulit-ulitin nyo po, wala pong po, basta marami po kayong mahuhuling isda kung ipagkakalob sa inyo ang Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat. Sana po ipagkalob sa inyo ang Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat para may magamit po kayo. Maraming salamat sa iyo, bro, na ito na po yung hinihintay mo matagal na ni-request mo. Sana po ay pakaintindi lamang po. At nandito naman po yung proseso, alam mo na mo yan, basahin mo lamang po. Kung may ipalaki para makita mo, pasensya na ka na kasi hindi po ako marunong mag-upload.
mag-edit po. Maraming salamat po sa inyo lahat, sa mga naniniwala po sa akin sa Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share, pakipindot na rin po ang bilay ko. Maraming salamat po sa inyo lahat. At shout out po sa inyo lahat.